Idi kalman laeng. Programang ng kapakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigan. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Nembag malimiyo aming nga sa kapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center. Iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At iba nga sumangbay iti programa. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Kanato ni pagkayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, Mr. IKL. Idi kalman laeng, Manong Nemi Ruiz. Ayan. Karagin namin nga birthday tangal daw. Happy birthday. Kat please share this program papagayam. Share. Kat padanan nyo di pagkasalitaan ni pagayam tinga Mila Ros. Iti Sinait Ilocosor. Iti panangisunat ni Amante Pagaragan. Iti Mabusag Baduk Ilocos Norte. Andyan na ito pagkasalitaan ni Mila Ros. Nga nagbaling nga paset, idi kalman laeng nga pagkasalitaan. Napintas nga ta, makaitod nga ta ti adal, padaanan niyo papagayam. Ni Mila Ros, iti Sinait Ilocosor, iti pinangisurat ni Amante Pagaragan, padaanan niyo. And please share this program. Share. E nga rin, irugi nga iba sa papagayam, iti pagkasalitaan ni Mila Ros, iti Sinait Ilocosor, iti pinangisurat ni Amante Pagaragan, iti Badok Ilocos Norte. Kunan na to'y, idi kalman laeng. Idi kalman laeng, Manong Nemi, tanasa nga ilik ni Randel dito'y balay. Ni Randel, Manong Nemi, kat nabayagan nga kahinayat ko. Uwen. Naradradwar na iti high school, kat imay dito'y balay, Manong Nemi. Oh, inted ko ba't kang regalo, hindi ka naggraduar ka. Umay mo dawatin tinayon na. Umay ko magpapakasikan ka. Mila Ros. Kahit ko makapagbasa iti college, iso nga, tulungan ako ma. Tanam naman ko mga matulungan ka. Manong Nemi adda ni mamang sa Australia, nakaasawa, iti may isang Murao, Australiano. Kat siyempre Manong Nemi, napintas ti biyag mi. Talo kam lang agkakamsat. Manong Nemi, binulan ngagpawit ni mamang, ti kasapulan mi. Dahil siguro ti gapunan no apeng nga, umay pagkidawan ti tulong ti lalaking ipatpateg ko. Amo na siguro Manong Nemi nga sa anak ang mapagkedkedan. Nakurapay ngamin ti kasasad na ti biyag. Ngam saan nga gapuday ta. Ngam ked di Manong Nemi patcheck ng ipatpategnak. Akasmat ti mariknak apan ang ipateg kan kuha na. Bigbigat nga utang kuha na yung baganakan kay ka. Lumatulungan na. Mila Ros. Tapi ked di nga saan. Mamano di kas kay ka. Randel nga sa mong ipalubos nga saan ka nga makapagturpos. Tibagsasao nga sa nga lapid wano tubeng ti kinakurapay ti panakagunod iti rapaap sang gani. Oy, kat sabi ko matulungan na. Sige, tulungan ka. Basta lagit ikarim. Ngawan ti sa maling aramidim no di mangipas na ti panagbasa.
Agbalinggan tong engineer. Kalpasan tili mga tawan. Kasta nga ron tinabasamak manong nemi na panagdabasa ni Randel iti may isang universidad iti Vican City. Kat nung kasapulan ti kwarta ikak, nung manigata na, kat basit tumitad ko, at kasapulan na tumawag ak kini mamang. Saan nga nailibak kini mamang manong nemi daytoy nga panang tulong ko, kan panang tulong mi kini Randel. Gabutama muna mo ni Randel, kat patyan na manong nemi nga saan naktumasaktan. Aging ka manong nemi na danunan yan ti panagturpus ni Randel. Kinablaawak nga ron manong nemi. Kat kabuta, adamat pasit sa Canada, napang kamimit nakiya paala. Pero nagaluwak matmanan manong nemi. Ano ti planong? Engineer. Saan pang engineer? Agtikak to pa iti board. So doon pagtekam. Jay Bakyo. Di ka tsak tumanin timang timasapol mo. Itulturi mo. Tayo no, tan trabaho. Agbayad ako. Kapag ko magbayad ka. Tayo doon na trabaho mo, saan ka din isot nagtulagan na? Di ba nagkalaysata? Isundo mo tan ti managbakasyon. Damamang kanji asawa na. Tapos nung kastakit na, umatandar dati kasar ko, siyempre. Kaslara, ara pa apel ko nga dumtengan de tangal daw, milaros, kalbasan ti sermonya, kalbasan ti padaya, intuno mo na nga rabita. Teta ka di kapibindasan nga paset ti kasar, wala. Is di playing the organ. Loko ka, aros, opin kudot ka. Napan nga ron manon nemi nag-take the board ni Randel sa Baguio kat inikak manan ti kwartana siyempre. Uy. Aging ka alpasan ti makabulan rimuaran ti resulta kat kastaon iti ragsak na kan ragsak ko. Tamay sang nga nga engineer manon nemi civil engineer. Uri kam na naging narakop iti na irot manon nemi kan napahot ti ba naglanang di bibig mi iti maamon minti resulta. Anang itan, engineer. Agaplahayak ti trabaho. Iti gobyerno? Agpatulungan karatatan kay ni Kapitan Mi. Sige. Good luck. Sabi ko man, makastrik ka dagos. At kasta una tiragsak na manon naming nga ipadamag kaniyak na nakastrik kay ni trabaho. Iti gobyerno manon naming. Nagtrabaho nga ron manong nemi kat nagtultuloy man ti panangipawit ni mamang nagiti kasapulan mi ngagkakabsat. Hanga balik ko na ngagbati ako dito Pilipinas. Ta marigatan namin manong nemi no adanton asawak kat marigatan na petisyonan. Idinto dari kakabsat ko manong nemi kat oray dalangan ti resulta at panakapetisyon da. Makatawanan manong nemi ngagtrabaho ni Randel idi umayan dito balaya kunana. Will you marry me? Sure. Next month. Gaputa, isutip. Naka-schedule nga pa nagbakasyon da, mamang, kanti asawa na. Inor-ora mi nga ordeta kang kundaway, kaninsagana mi manong nemi ang grande. Gaputa timulong manong nemi ni mamang, kanti asawa na, iti pa nakaisagana kaligiti magastos iti kalaysan. Nakadadudo kiti imay, manong nemi, nakadadudo kiti nagbalin nga ninong kadaninang ni. Uy, manong nemi. Kat nakaragragsak da iti kaldaw. As in nga nakaragragsakak akas tamet kini Randel. Talpasan ti seremonya ken padaya, manong nemi, imbes nga siyak ti iyawid ni Randel, ngem siyak din ang iyawid ken kuana. Nga po takkel ti balay mi, idinto ta, basit lang ti balay da, adu da bay ngagkakabsan.
Idinuntengan data manong name agas inabayagin nga inururay mi for how many years. At ako nga imuna manong name iti silid. Pag nervyusa, ano nga tatong pasamak? Kasano nga ta? Diyan mo. Sa managmatan manong name ni Randall kat tinrekapnan ng laktiri daw. Sa inindepende silaw ng pinagandar na ti lampshade manong naming at iti asideg ti katro. Very romantic manong name. Ti silaw iti silid. Diyan mo noon niya ba tinaramid na pagamuntada. Mangmangil ko nga. Sweet music. Wow, how romantic naman, engineer. At the music background mi manong name. Hindi kita isuna manon naming at dan iti iking di katre inuksubnan ti t-shirt na. Sana yung pababahan manong name iti pajama na. Katilangin brief. Tinabati kang kuha nga madlaw ko manong naming nga nabungkong. Napusko, nabangbang. Dakkel manong name. Diyak samit kaya. Si magpaten manong nemi, ti kangabaw, ti katre, masdag kanya, kat naging tuturog hak, nakakidemak, inimariknak, ti barat, ti pugaw, yas asidig na, di kinibibig na, ti bibig ko, sana inamalan. Nakabarbara manong nemi, di kinibibig na, sakit inapurusan ng ti barukong ko, narasay, nga naiti manong nemi ti arawatek, ori saan nan isalagsik, mariknaklatan di para di nakulap na manong nemi, nga nangay ayaman ti barukong ko. Inariyaan na di kinibibig ko, kaninagkan na, titengid ko, tipidit-pidit ko. Randel, mapasamak metlahe ngayon tinabayag tayo na inururay sang kani. Laglagi pa mo. Baka masakta na. Gabot na virgin ka. Ngun. Ininayadag tulayan. Pauten dat romansa. Tapno. Agdisuor ton. Agburnok ton ti oray lang. Inininot ng inikat ti arwatek manong name aginggang agpadpada kami nga lamo-lamo. Saan laing nga ti barukong kutap aprusan na. No dikit itipayan nagbaitan dikit legs ko manong name. Kat madlaw kumatan nga burburno. Empababang, empangaton na, dagiti bibig na, kinapurus na. Aging ka namin pinsanin manong nemi, nga naburak ti kristal, nga salsalmet metak. Aray ko nakmanong, tatatalaga nga nuut-ut. Nga mapagapaman dayta manong nemi. Gabuta, tsak maten mas baalan nga iladawan ti mariknak nga imnas. Na naruna manong nemi iti agbayon. Iti agkabalyon manong nemi ni Randall itinabaw ko. Pinagbalin na ko nga kabalyo kat naglumba kami nga naipag. Pimlatok manong nemi. No manin nagsubli kami, maalos-os kami sa kamduan na naglumba. Na ulit-ulit manong nemi ti idadanon mi ti ngato. Na nagmaris rosas dahil nga rabi wala nagpatnag manong nemi. Kanamsek kada kiti ado nga aso ka na rin entis na balin nga silad mi kini Randall. Pamagaya, magtultuloy ito nga tatiragsak na Randall kini Milaros. Ala, ito itultuloy nga ibasa ito'y pakasalitaan ni Milaros, iti sanay iti Lugosor, iti parang isurat ni Amante Pagaragan iti Badok, Ilocos Norte. Ito nga rin ituloy papagayam nga ibasa iti pakasalitaan ni Milaros, iti parang isurat ni Amante Pagaragan. Manong nemi naragsak dagiti aldaw ngaglabas idibiyag mi kini Randall. Kad idi naprobaran ng petisyon dagiti doa kaamsat ko manong nemi napandan sa Australia.
Katagta kami laengen kini Randel, manon name itinabati dito family house mo. Nadungo ken na siya at asawak manong name. Aging nga edit Adam agpitpitik iti saklot ko. Kasta oray man yung tiragsak ko, ken ragsak mi agasawa edit adan anak mi manong name. Awang nga sa baling nga naramid ko manong name no di agserbiti asawa ken mangkir dati si kugko. Aging gantingan manong name ti pananging pasngay kon ti anak mi. Babae manong name. Pinaganan mi iti Joy. Tani Joy manong name ket isot adadan namang mangted kada kami ti Joy wano ragsak. Liwliwa iti asawa. Nasingpet ti asawak manong name taong bisyo na nga madi. Manipod iti balay, mapanji opisina balay. Tapos rin may nagkukuyog kami, manong name iti ti anak ko, ti anak mi nga ni Joy, nga mapan sumarongkar, kada iti naganak ken kakabsat ni Randel. Nagkukuyog kami, manong name, idorong ko ti stretch hair, nga pagluganan ni Joy, sa kamapan iti mall. Mapang kami shopping, mapang kami grocery, mapang kami ag-shopping, mapang kami mga. Aging ka manong name yung sang napupuutan ti panawain agbasan ni Joy. Uwain manong name kastaon iti ragsak mi gamuta nalaing ti anak mi. Bibong bibo kada kanayon nga da honor na. Ini addan iti grade 6 ni Joy manong name. Nakiktutak tidak pakahanat ti asawak. Papanam? Ada na kapinbitas ng offer kanyak sa di Manila. Dakil ti sweldo. Kanya? Awan ti amo kasta nga plano ma, Randel. Ano pala kayat mo dito nagpinas ti sweldo. Kanwari ba si ti sweldo, ang damit iba't matulog na mamang. Kanigdi kakabsat ko nga da di Australia. May masapal ang anak ta. Kahit ko nga, may saganan ta nga na yung bagtamasakbayan ti anak ta. Kanya ti amok, baka danto pikapsat na. Uri ka suno tirikat. Basta agin na, hanting agin na dayo, Randel. Please. Ang bakasyon ng binulan. Uri na mamindot makabulan. Mamindot makabulan. Bakasyon ko. Saan ka di ka may gawin? Naprobaranin ti aplikasyon ko. Halos times 2 sweldo. O sagang sinaya kasta sweetheart. Nasaan ka di ka ginadayuta? Tayo? Sa amat nga abroad di pamanak. Mamindua ako, mamintlo akong bakasyon di makala. Makabulang ko na kumait. Ore, lilawas di ba nagbakasyon ko? O ambok kas ng plano, mamangan met no, agtalek ka kanya, Milaros. Saan kan to ang isuksukat? No, rin din ang isuksukat, no, pasukutan na. Saan kan to karamidan data? Nga amok, siyempre, lalaki ka, masapul mo. Labihan no, daka dito sidong ko. Sidong mi. Uri na nabi maramit ta. Awang ka dito pa nagtalek mo kanya. Agtalik ka kanyak, sweetheart. Dapat pati ganti, nang ato nga swaldom sa jay, nganda kami nga gina, saan nga data ti issue? Opportunidad da ito eh. O na, karayan ako nagbakasyon. Napay nga rod, kahit ka man nga igawid, sigurado hangga pa igawid, gabot na mawatan na. Tunanod pa nagpamanilam, into no parbangon. Nadagsen ti barukong kumanong nemi anamalubos kini Randel. Ngam kas na ko nakitayan manon nemi oring ata igawid ko ti asawak talagang saanin nga paigawid. Tungpaling mo ti karim sweetheart. Kada lawas nga bakasyon ka,
Promise. Nagalas sa daglan di Manila. Diba? Ag night tripak lang iti Rabi ti Biyernes. O, adakto doon ti parbangon. Unog sapa. Sabado, Domingo, agparbangon akto ti Lunes nga grupo at nagsubli di Manila. Kasta ng pesuot, aramida, sweetheart. Nako. Joy, nako nanak. Kanahin ka ang bakasyon, Papa. Anak, wen. Inarabid na agpaiso manunemi, tinilawas ng bakasyon. Iti baka bulan, 2 bulan, 3 bulan, 6 nga bulan. Di may kapito nga bulan manunemi, maminsan laing ng bakasyon. Andan makatawan na manunemi, maminduang ang bakasyon, maminsan ng bakasyon, iti may isang quarter. Manunemi. Imatandar mo kadi at graduation di anak mi. Aday din manunemi iti second year high school, ti balasitang anak mi. Edita. Saan matan nga sumarong kar? Nagrikat pa yataw tawagan. Bisya, diyak pa lang makabakasyon ita. Agbakasyon na tulangan ito no simana. O agpautak to ti makalawas dita. Sambat nga si Mang Sambat iti simana mano. Panagloko at manan ti klase. Terjerin manong name ni Joy. Karay di nga tawan manong name pulos nga saan nga nagbakasyon. Kan saan min nga matawagan pa eh. Naging iti may isang aldaw manong name nagring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok? Tinawaga. Sinong batak? Hello? Hello, Milaros? Sineto eh. Ni Johnny. Ama mo nak? Ama mo ka. Ngayon baka din ako na ama mo. Agkobraan kami kani lakay mo. May sakman ng engineer. Kumusta isula? Saan nga tumutawag? Saan nga gawawin? Saan nga rodan iso na? Matipagsalutsuda, kan magmanda timawag ka. Timawag ka, takait ko ipudnokin ka. Nga dan sa balik nga kadenden nana. Saan? Saan na pudno data? Manong nemi inulit-ulit ko ngayon baga nga saan nga pudno data. Ngam impapilit mat ni Johnny manong nemi nga pudno. Aging ka naala na manong nemi ti Facebook account ko. Detan. Patulod na kanyak manong nemi di kitilandawan ti asawa ken ti babae. Tamasansan ka nung agkuyog da. Kat makikuyog kanumat ni Johnny. Nata kanumat ng partner na. Kat pasaray, picture na idan, o kasta agsinsinubo da. Tapno mapanik na kam, tapod no. Edad ko keng ganito cellphone number ti babae. Tatawagan mo mismo. Inted na manong name kat tinawagan. Hello, sino na tayo? Ilocana mat lang. Sino po ito sila? Is this? Si kakadining. Rachel. Well, siya. Sino ka? Siya ni Milaros. Ti asawa ni Randel. Ha? Kinuna naman ang naming im kinansal ng tawag. Tinawagak man ang naming im unattended. Dagiti ayop. Di anak ko manong name iti mang tawag iti cellphone ti amana iti na minsan nga rabi manyo mang tawag iso na barang siya ti sugbatan na. Sige man nga rabadak. Sige, awakan. Nag-ring manong name i-speaker, high speaker mo loudspeaker mo. Tap na mangig ko. Uwan mang. Adan si mong bat. Hello, sinatay. Babae man mang. Sige, sumbatan. Hello, mabaling ka din nga sa ritak ni Papa? Sinatoy, ni Joy, ti anak na ni Mama. Ay, awan so na. Ken mabaling ka din nga bagam ka na tainam. Ha? Saan kayo nga mag-isturbo? Awanin ti bibiyang ni Randel kada kayo.
Saan nyo mati nabibiyangan ni Suna? Kinuna naman ang name kat kinansel ng titawag. Nagkinita kami nga gina. Agar arubos na kitiluwa ti anak ko manong name kastamat kanya kadagin narakop kami. Awanin ni Papang Mamang. Binabayan natan. Insukat natan iti sa bali. Awanin ni Papang. Ayop di amam. Awan ti utang na nga na yung pagkanakam. Saan nga nagbaling nga engineero saan nga po kanya? Saan nga nagbaling nga engineero saan nga po kani Mamang? Nilulam. Ayop. Kawalan utang nga na yung pagkanakam. Nasakit na ito nga naramid mo, Randel. Kada kami nga gina. Sapay kumata sa muntong alak amin ti kastoy ginaramid mo kada kami. Sapay kumata saan nakantumat nga isinaw no isukat ti babae nga nang isukatam kada kami. Kinun ko na akong manong may nagsangsangit nga dinanggaya nagdanak ko nagsakit man. Si Marungkar manong may ti ina ni Randel dito balay. Mailiw ka no iti apo ko na kada kami. Amoy ko din ti aramid ti anak yo, nanang. Aramid na kanya. Awa matamok. Nabayaran ka nga saan nga nagkawid. Saan nga tumatawag, saan nga matawagan. Andan sa bali nga babae nga dandan nana. Binabayaan na kami nga namin pinsan. Ay, nagluko dahil siya karandelan. Ay, naka. Awan ti utang na ang baganakam kaya na kayo. Hustuleta ko lang yun, nanang. Di man kadi sing-singan ni Sona. Di man tikas dyan inaramid na. Oo na yung mantin, dyak pulos din naman nanang. Hala, siya ako dito mga ti pamakakawan. Kagkuha na, malasan ko. Sabi nga, konsentirin na ito. Ay, susapo eh. Tawagak to, pagsawsawak ti loko. Bagak itong isinan na dyan nga mabay, tagsubli ka na kayo. Mabayan yun, nanang. Taapay nung agsubli, hamon nga kayat, jak pa dyan agsubli. Kadyak man amo, naawatag pa yung saan. Nasakit na ito ang inaramit na. Nakasaksakit unay. Idi maamuan ni Mamang tinapasamak ito na minsang itatawag na manunaymi kat na ibagak ti amin. Naglukon na dyan asawam. O wanan tiutang na yung paganakim. Hasusapo. Naamok na kumakasta. Imbiling ko kumaking kaidigas sa amo tultulungan. Aring na si kakin siya tinagapuan di pinagbasa na. Ang arad Mamang. Oo na yan. Hala, kay daw-dawat mo anak ko ah. Nga sapay ko ma. Tadinan tumatlak amin takastangin palakam na kada kayo nga gina. Mamaya mo, lipate mo. Mamaya sa pulang ka ti Australiano dito eh. Tayo ti mangituloy mang paraksakyan ka. Nina, mambaling ka ti nga rod kat si asawa. Iremedyo yun to na ti panaka-anal ti kasaryo. Pero saan nga naglibing kayo, ano to i-recommendar ko ka nga Australiano. Nanang siya kaya, mamang siya kaya. Abay di mo kaya. Ora, kat na dyan kadlatan nga Randel, may mayat. At naman kalandagam nga gragsak. Una nga makuna nga dakas, basol. Kaya na dyan nga inaramid na. Tsaka mo man. Basta, orayan ti pa nagbakasyon ko. Kadwak dun ti Australiano nga i-recommender ko kaya ka. Iasawa kahit Australiano. Tap nagpatpado nga makaasawa ti Australiano. Tiamok idi manong naming ang angaw ni Mamang. Ngayon pagamuam tatimawag manong naming at adadan iti Manila. Mang, sige nga, nagsagana kami. Agsagana kayo, isaganam tabagim, gamot na kaduwak.
Di Australiano. O, di pagdanagam saan ka marigatan? Marigatan nga. Nga mga susurok yung kuha ng mga ipatig. Ngim, amakan mo't noan niya. Maulit napasamak nga inaramid kanya ni Randel. Handa ka pa sige sukat na ito. Nasingpwet, amamok. Kadagpay sumanong nemi. Duwadang si Mangpet. Nagwapo. Nagtiran ti agong na. Mamang, Joy anak. Iso ka diti. I-recommenda ni Lola Ken ka? Iso ka no? Iso ah? Nagugwapo nga amang yun ni Tapang. Sa nasigbang patilangan na ah. Baknang ka no? Baknang ka no? Hala, baka bigla tayo nga bumaknang mamang. Gapo keng kuana. Enya mamunak nga rin ni mamang manon nemi. This is my daughter, a beautiful daughter. Milaros. This is your second husband, Gerson. Hi, I'm Gerson. I'm Milaros, and I love you. Damurak lang makita. Yung baga naman nung name nga magkita na kanon ti picture ko. Hoy, kadbayad idindreto na kanon man name kay kuha na babayan ka ni mama kat talaga nga nainlaban. Iso ka pa ito ng dagdag ka ni mamang tapno mayan dito tapno nagdan na kami. Manong name ni damo nga rabi saan kami pala nga nagkaid. Kaslagal ala paling dirig na. Kinasarita nak ni mama. Awanin ti sa pulang pa iya. Kat pakita, no maamuan to ni Randel, tinapasamak. Ya, agbabawawin to. Agsibod ta. Agnamay ka? Namag na nga suna. Ato tinyawid na kwarta. Kat sikon kang kuha na, plano na agkuyog kayo. Tapnoin kay ibang ko. Joint account. Dapat lang joint account. Mabali mo tag-withdraw. Mabali naman tag-withdraw. Ato. Kat sigun kang kuha na, ti kayat na kita hanga may sa abang ko ti pangibangkuan nyo. Mamang, sana itong atang babawi. Siya nga inam, i-recommender ka kumati sa angro, harumbeng. Mabuti nga, ahoy katamdan niya man na po nagbaton mo, may laros. Bakit nadlamawat na simpet? Napakumbaba na isem. Saan nga natangig? Naman pa anta ko mamabalin na ipanakkel. Sige, kayad ko nga maayos ti amin sakbay ng subliak. Agbati ni Suna. Kanagpay sumanon name nagkuyog kami nga napan iti bangko, nag-open kami ti joint account, talo nga bangko manon. Iso na lang tamay may ti ATM mi. Iso lang ti mangigam ti ATM. Kimatang payantin ang pintas, brand new nga nangin nga kotse manon name. Oh, darling, this is our car. Yes, it's beautiful, expensive. You want to teach you how to drive? Alaman. What? Beg your pardon? Alaman ko na. What's the meaning of alaman? Okay. You'll teach me how to drive. Okay, alaman. Masarap bang alaman? Nakasusurom sa Tagalog. What? No. Don't worry. Aging gaman nung naming na paanugot na kun when. Kat kaday di rabi ngay manugot akon manong naming nagkaida kami. Nganti kabigatan na kadagsublin manong naming ni Mama di Australia. Gerson, I'm afraid. Oh, don't worry. I can manage. Parang sakin ka. What? Parang sakin ka. Sinong isuro kang karata nga word?
Never mind. Basta paragsagan ka. Manong Nemi, guwapo, nabanglo, napudaw, gaputapuraw nga ron. Nadlaw ko Manong Nemi, nga nair-irot, kan na barbara, da kiti bibig, kan arakop na Manong Nemi, ngayon ni Randel. Iti ababa nga panaw Manong Nemi, nalalaing, dito nga foreigner, ngayon ti lokal, nga ni Engineer Randel Manong Nemi. Naisang sa ngayon Manong Nemi, tilaing na itromansa. Ado da kiti amo na Manong. Wain, kasta una iti panangitayok-tayok na kanya. I want a baby boy, sweetheart. Ma, marbaring makaalak, pay, marbaring, sabi ko ma, Gerson, sabi ko ma. Nagsublikan niya tiragsak Manong Nemi, kat ni Joey nga anak ko, naggraduaran ti high school at dani ti college kang basbasa. Naging Manong Nemi nga doon ti plano pa ti live-in partner ko, kaya't nga mabalbaliwan ti balaybi. But this is a family house. No, never mind the family house. I will give you a mansion. Mansion? Ano nga takkel? Kalkalingan na nga katakkel na. Kadagpay Manong Nemi. Nagaduti kiti mas daw. Uy, Milaros. Imposible nga nagkapukin ni mamang mo. Di kita nga mga magasgasto sa mga parakder ti balay. Sanga nagkapukin ni mamang, dadi nakabailan. Nagkapukin ni Gerson, ti may kaduang asawa. Nagkasat ka Milaros. Imbaglakid din. Imbaglakid din tan insinan na ka ni Randel. Apa imbag? Katuan. Nasaan ka nga nagsila ka na Randel? Si Mang Beko mga Australiano ka. Sa bagay. Ore no, naliigmat lang. Nakalalaing si ka. Yung nagsamat mapututan. Mapututan na kang kumamat at na da. Rupat Australiano. Sa barbaring Nagiging nalpasan Manong Nemi ti balay. Kompleto talikamin Manong Nemi. Manong Nemi ti amok idin kat talaga nga nakasara ka kung ti lalaki amang kanyak nagnanayon nga ragsak ka namay. Ngim. Nagbidutak Manong Nemi. Papagayam, apeng ngem nagbidutak ko na ni Milaros. Apeng nga ta, agbalbali ito nga ta ni Gerson, nga Australiano. Madaanan nyo papagayam, ti pa nakaituloy na. Okay, subli kayo, ibasa, itulitan ng ibasa. Dito pagkasalitaan ni pagayam tayong Milaros. Iti sinay ti Ilocosor, iti panangisurat ni Amante Pagkaragan, iti Mabusag Badok Ilocos Norte. Ti amok idi Manong Nemi kat saan kon nga mapadasan pa iti inaramid. Ni Randel kanyak apan ang isukat iti sa bali. Nasaksakit manen ti aramid ti Australiano Manong Nemi nga live-in partner ko. Ta iniinot mat nga nagbalbali Manong Nemi. Nagbalin mat nga seluso. No nakasarita ka babae na naroon na lalaki. Salud-suden no sa sinoy diay. Ibaga nakitin nga lalaki. Nagkiktutak Manong Nemi, tamay turod nakmatang natungpain. Aray! Tinungparak! Ayop ka! Balsek tumatin Manong Nemi adadan nga. Nakaroon ti pamayan na kanya, katurek lang ito ikisan Manong Nemi. Manong Nemi, hapo na yung matin ti kastoy. Nakadenak matin ti seluso. Sa dista Manong Nemi. No, agparaya ti karubat, kiti kabagyan mi Manong Nemi, awamet ti mga rayat kanya. Da nagbalimit na nakakadwa na Manong Nemi, di kita tataw, taglawlaw ko, gaputa, papainuman na ida, ikan na ida ti kwarta. Nung hasta, nga kabilan nagdada ti anak ko Manong Nemi, aganawan ti anak ko, ket pati ti anak ko, inamraman na. Papaon, imitin di masarsarakan, kinunkunak Manong Nemi.
makalawas, maminsanak nga tusain, nga kabili. Doon naman manong naming nga imbagan ti sugat ko, dahil tamanan. Kasalaragsak na launay manong naming nga gikisak, nga makakita ti dari ti rupak, nga dorabenak nga mabumtak ti bibig ko. Kung nakanyak manong naming ti karuba mi, kapay nga ti patulong kini na mamang mo. Ipulong mo kin mamang mo. Siyempre, tawagan ng tumat. Dahil diyang Australiano, bagbagaan na, barbarin no, dumgan. Impulong ka manong nahingang paiso kini mamang. Anya? Marami na tikas ta. Kung ayaw nga nasingpet, mamang, eman niya pa eh. Nakasingsingpet ba titihan? Huwag nga ron. Ininot nga nagbalbali. Baka damat aramid mo. Na, mamang, awan naman yung haramid ko. Sana ka manglilipot. Kasi di pa pabasol na kanyak. Andak lang nga din dito yung balay. Nga saan nga rumumwar. Agatap pa lang. Sumangpet, mapamakibarkada. Mapamakiinom. Ito na sumangpet dito yung balay. Sinot kinapato. Sinot simrek. Napananak. Amo ang gilokalon. Ha, Englishin na. Ma'am, anak tawagak, tabagbagak. Tinawagan na siguro anong name kat kalpasan di sa oras. Timawag man ni mamang. Hello, mamang? Katsaka ka naman kami takin pason. Hawan di basol ko kasi nadadanga patsin nyo. Siya ko ni Sola. Magisinsinara ka kano. Asa lang magisinsinara ka? Sana ka pumpanaw dito balay. Gapot na deta ka rin tipang kabila na kanyak. Wala nga oras ang kakano mapuano. Umay ka naman dumanon ti lalaki. Kata no. Hindi na kumamantayan ko mga rod. Mamatay kang nga rod nga maramit ko dahit ha? Ma'am, tambaliwag nga tawagan. Ngayon saan nga timawag pa ni nanang manong ni mamang. Manong nemi. Diya ka munti aramidik. At dapat nang ibiling kanya, manong nemi, mapaan ko kano ikapitan. Napanang agpaiso ni Kapitan Mano. Masabol mo, ha? Milaros, Kapitan, i-report ko kumati kasi diyang aramid ti asawa, bunulip-in partner ko. Kasi makita nyo, hampay na yung baganti, sugat ba rin ti rupak? Nagloko ba ito niya? Kastaya, kung alam na singpet. Nasingpet ko mga nagkabil ti babae, Kapitan. Una tanong, basta may nakpasyarang kata, mamutpat pa iti, magtat pa iti kwarta. Kanyot kayo sa sawat, Kapitan. At basta nagsasawang ka manginom. Okay, matisuna. Okay, gabot agpapaala. Okay, gabot ikanda kayo pa iti kwarta. Kapitan, tas bilang officer di barangay, ang nga kahit mo ita, sitayin me. Hanggang din agkakaso. Alakad ba? Sumunan mi. Ngimtsak mat na uray manong naming at damang sumun kang kuwan. Patay pa yun, di official, di barangay mi manong naming at nagayam nan, napasuksukan nan. At damang ibaga manong naming at nag-i-report kada kiti polis. Manong naming tsaka amon teramide. Mabut-buting pa yan, pati ti anak ko, manong naming nga balasan ngayon. Tada idin iti Terger College, man. Mamang, pumanutan dito eh. Apay ko man pumanot. Di ba kung maorayan nga pati siya. Dano ko nga digiti gundawin nga sa bali pa nagkita na kanyak. Kasi lakayat na karamisan. Nagdags mo tindit ang Australiano. Naging kamanong naming ng kidengak. Iti may isang asardam, manong nemi, nakapangan kami, tasapsapay, iti mga nuko, iti anak ko. Sa amin nga urayan pa isuna. Nabartek man ni Mano. Pimano kami ti first floor. Ngayon, napanak pala ti kusina. Nangalak ti kutsilyo manong nemi. Padasimit ako lang. Nasasat langin nung may baludak ng tegtultuloy nga. Palang dagdang ram kanyak ko na. Nemi di day di nga gundaway manon nemi mas dawak tasaan nga nagununi. Aguray ka kunak.
Nasapa nga naturog manon nemi. Iti maturog, ada naggilap iti panunot ko. Wen gayam, ti ATM. Di kiti ATM na. Mabaling ko tag-withdraw. Gabuta. Amok man di kiti pin number. Isuma. Lapang ko kinita at pangiduldulinan naman ang nemi. Ada. Kwen. Inutik tag-withdraw. Ito orean nito papaspasamak ko na ka. No, dapat withdraw ka. Baka awan nagyanan. Daki withdraw ak manong nemi iti do kasut aribo a pisos. Nagwaisak mo ta. Serve na nga dangdang ranak kunak tinakin. Sa ako madlain subli manong nemi ti ATM na iti ta sa pulan na. Baglaki din na isubli. Iti na minsan manong nemi isa sa rong karaming agina iti ayan di kitiya lulo ken lula nga ama ken ina ni Randel nga asawa man. Idagawid kami manong nemi. Imbaglagi din timon una kami kasi nakadanon dito balay. Manong nemi, nabartek manin. Mang, dito manin tayo asawam. Man ko ang asawa. Ilibid partner mo nga sa dista. Baka luandaman ng aramidan na kang ka. Padasan na. Kinunak manon nemi kat napanak iti kusina, kat inalak ti kutsilyo ng sagsagana. Hey! Rivero, Surario! Saan nga nagununi? Imay nakdinanon ti kusina manon nemi. Hindi talayat. Nakala, patasem! Kitasem! Patasem! Patasem! La! Hey! You want to kill me? I will kill you. Kunak manong nemi. Dumarop na! Ala! Agatras. Ala, agatras. Gapot agatras manong nemi. Darupat kamatek. Tartarayan. Loko. Agsubli ka! Come back! And I will kill you! Kinamkamat ko manong nemi. Kaslaklag. Aga, arat panagana mo. Agkurumentada manong nemi. Agkurumentada ako. Sinapol ko. Ayan mo! Where are you? Agpakita ka! Kaya kung nagmanon kaslakban lang amasunan manong nemi nga narungsok. Nagsubliak mo lang dito balay manong nemi. Kasta ko na ibanog ko. Hala mama. Nung nakamatam ko makaspagarigan na diyang Australiano, bagko-bagkungam ko ma. Buray-rayak ko ma. Naturid kami at gayam. Talaga. Isot ng paturod kanya. Tikas diya nga pa nang mansuna kanya. Kasi no kumati sa mapunuan. Lapadasin na pa itakitaan na. Manong nemi, dimteng dagsapa, nagmalmalem, awam at tinagawid ng Australiano dito balay. Makalawasan manong nemi. Imay nga dito yung hami na pupuutan. Nabang ko ginita manong nemi, nagiti arwaten na damat. Naging ganadamag ko manong nemi. Ngayon lako na kanong tikot sa'yo na. Ako nga kwartaran na yan. Kamat kinita no, manuti balance ka na bati. Kalbasa nga nakakairwarak 200,000. Imbagagda dito anak ko. Anak, ada kwartak dito eh. Mabanta idulin ti bangko. Sublak mo tala ti account ko. Nangalan niyo, mamang. Napangkuin dumitro. Ala, hanggang di nga tinaktakaw no koreta. Apay ko mga tinaktakaw. Joint account me. Apay ko mo. May mapinangala kayo. Ore awan to na dyan Australian. Daktun pa ganano. Kano ore pa ino adda. Talagang nga akong kaya. Dualawasan manunemi awan na ta. Nabanag nagpaspasyer ka na kita barkada na manunemi. Milaros. Sila da sa pasapulan. Ti naranggas nga live-in partner ko. Di na nakit-kita. Kati damag ko agad. Naman sa di Manila. Inruar na sa amin iti kwarta na iti bangko. Kagit sa lutsudan mo, dapat kwartaya. Iti joint account yo.
Kalpasangin lang ako na pedyo kotse. Baka nag-awit din sa Australia. Nasiyat unin ako sta. Masablumad lang kaya. Saan ko nga masapol nga agdamag-aglayang no sa dinuntihanan tapno amok tagsakbay. Ano tigigamam? Kutsilyo. Binungon ko kutsilyo. Tanong kas pag-ari ka, masara ka, dumarop, takitan na. Halaga nakasagana nga bang patay kang kuha na. Oo, poy. Kararami din na isot ng paturod kanya. Ita, maikawa kayo, taon mang painom ka na kayo, mang pabulos at kwarta ka na kayo. Huwag nga ron. Napamumot namin kinamkamat kita, di awanin. Napanak pa kay ni Kapitan Manong na yun. Kapitan, ang bagamalin mo. Ay, Milaros. Hindi lang nakikita sa live-in partner ko na uyong. Kaya sa pulumat lang kaya. Naikawa kayo na, tawan mang papainom, kada mang paspasuksok kada kayo. Gagaka lang neta. Medyo may ikawa, mahapay ko ma. Hindi mo daw dawatin, hindi mo ibagag, painom. Basta ante ubinom, kuna naman lata. Dadagat di kaladyo. Ano ko ram? Tumaminsan, kapitan. Babakkan doon. Naglukon. Awain. Iwaras ko. Ay, kastat klase yo, kapitan. Nagpatulong nga. Gayim nyo kaya live-in partner ko. Sa awang pulos aksyon nyo. Gusto makita yo. Humayin nga lang ito barangay eleksyon. Maabakan. Tinawagag ni Mamang Manonemi. Mag, nagsubliditan ni Gerson? Oo, ba't padamag ko? Apa makabulan na nga nagpakita. Diyan mo, inlako ng tikot sena. Sa awan siguro, tinagyan di bangko na. Yung bagat na, nakairuwa arak. Nya, nagtaduang ka sa tribo nga. Inuruar ko, nakabangko. Kwartami para iti anak ko. Naggraduar doon ni anak ni Joy, mamang. Bumakasyon kayo ito, naggraduar. No, sa nyo nga rodente yan, ni Gerson. Diyan, bibiyang kon mamang. Awanin ti kalbaryo ti biyag ko. Awan to ti mangdangkaran kanya. Hanto na bumtak ti bibig ko. Ganun na kailangan, baka biglag subli. Laglagay pa yun. Kwarta na dito na ipatakder na balay. Basol ko pa eh. Nagbulong to rigayan mo, nagpaarami ti nakala balay. Awanin ti damag ko kini Gerson Manonemi. Kani di na nagraduarin ni Joy ti college nagbakasyon ni Mamang agraman digiti kakabsat ko ken ti asawa ng Australia. Paglagi din tanasingpet Manonemi ti asawa ni Mamang. Tagunadan ore anya nga puli adalata na luko adalata na singpet. Aw maten di damag ko Manonemi kini Randel no kumusta da maten kani jaya kadenden nana ken manumeten ti anak. Awanan ti bibiyang ko katakwada, tinas kanita, Manonemi, kat ti anak ko nga ni Joy. Iso, ti pangnamnama, kanak to pagsandalan, pagsanggiran, Manonemi, dumteng, ti umno panahon. Awang pa asawa na Manonemi. Kaya buta, ada kumamad gundaway ko, nga mapan na agpasyar ka sa turista, Manonemi, di Australia, nga magabu ka na ito'y pandemya, nga mapaspasamat, saan nga na ituloy, Manonemi. Dito nga ti pagkasarita, kadagyaman naklaunay, kani aman ti pagaragan, iti panang ngisurat, kalpasan nga inak insalaysay, dito ti pagkasarita. Talagkita kami na minsan, kani aman ti pagaragan, iti may pimasyar ito sina iti Ilocosor. At sa dyamutan nga inak paistorya kang kuha na ti pagkasarita, kalpasan nga namuak nga aman ti pagaragan, tinagan na, amang mangin ko nga nagling ang surat, iti kahapon lamang, kenti dirmanong nemi, kaneto'y iti kalman lain. Sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag. Tuwing nardagyaman nga pagayam mo, may laros, iti sinait Ilocosor, iti panangisurat, ni Amante Pagaragan, iti mabustag badok Ilocos Norte. Thank you king ka, Milaros, and thank you king ka, Amante. Thank you karagidi amin nga nagbuya, nag-comment. Maraming salamat po kada kayo.